mataas ang chance na hindi tayo ulit makakita ng chip. Probably iban yan ng Team Falcons dahil sila ang nasa red side. Dahil mabilis ang playstyle ng Aurora every time that Renegade uses it. Wala nga. Bago pa lumas, sasabihin ko sana na baka tanggalin yung Kalea para maiba yung facing. And sabihin na natin kasi 2 straight games na nating nakikita to. And for Coach Master the Basics, you want to reset the whole round if ever. Every game, it's another plan ahead. At ngayon, even the Fanny will be removed. 2 junglers removed by Coach Trevor dito. Okay, so open ngayon yung Jushin na pwedeng kuhanin dito para sa ating game. Harith also is open. Pero hindi na tayo masyado nakita kasi ng Harith na unang ibibig dito. Kailangan nila ng pang-set. Kalea is not a viable option. Pero ang mga open dito, if ever man, is some of the junglers na nga lang din. Nakakabanggit ko lang, pwede pa rin namang flex if ever. But Midnight, nakita naman natin dito na na-remove yung Kalea. What does it mean here para sa Team Falcons? I think ang gagawin nila dito is gagawa sila ng bagong draft sequence na pwede nilang bulagin dito ng Aurora. Yun nga lang may power pick ng Baksha sa side ng Aurora Gaming. So for Team Falcons, medyo iwas ka na sa mga tulad nila Kimin, mga Granger. You're more skewed towards the likes of the Karis. Maybe the Harith para kay Super Marco, and as well as the Zushin. And you mentioned the Harith, sakto on point nga to. And hindi mo na gustong pakawalan to if ever man. You need that mobility kasi nga back siya agad yung first pick dito for Aurora. And on point, grabe yung Jushin pick nga rin dito for Team Falcons. Now, going back to Aurora, ang bilis ng facing Kimi and Chuaga dito, Chantel. Oh, nakakita na tayo ng Jushin na naka-purify tsaka kahit naka-crimson beacon siya. Not sure lang kung ano yung gagawin or probably pinili dito yung hero ni Renegade din, which is the Cho, para ma-force din na yung Harith is naka-purify. Medyo nakakainang kasi pag naka-purify yung Harith, diba normally gusto mo na ibang spell yung gamit niya. So ngayon, pwede na kumuha ng jungle. Could be another Lucas play para dito sa side ng Team Falcons kasi normally kinukuha nila yan pagdating sa third pick. So as much as possible, kailangan mo din ng additional crowd control kasi medyo single na target. Not unless umakto din yung Crimson Beacon plus the Wishing Lantern. Kung additional crowd control, additional Lantern crowd flare. support yung nakikita natin Lantern dito. flare pala, Wishing Lantern pala yung item. Ay, pwede naman siya mag-build up kasi later on later, ng Wishing yes. Lantern. Pero Ay, with the badang. Lantern flare na nga lang din, additional na sabihin natin panghuli, pang-corner, isang badang here para sa Team Falcons. Oo nga pala kasi yung badang maganda siya against Harith. Parang ang hirap Magtatakas. Oo, pagka lagi ka sinusutok tas mawawala ka pa minsan sa tempo mo. Pero ang babang dito is gonna be The Granger. the Granger. Oh, so may... Moskov, pwede mag-Moskov dito yung Aurora just in case. ilipat nila for Yue, no? Oo. Itong Kimi. But Midnight with the Granger ban out, tulad nga na sinabi ni Chantel, pwede rin naman pause for itong Kimi na to. Would you think that's the best option right now for Aurora knowing match point na ang Team Falcons? May chance na i-swerve nila and i-flex nila itong Kimi and put the Moskov on the gold lane if hindi nga tatanggalin ng Team Falcons. Kasi there is a sequence here where they take the Baksha on the jungle, roam Cho, mid Kimi, and then gold lane Moskov. Tapos if hindi baba ng Team Falcons as well, pwede pa yung Esmeralda para kay Edward. Ayun, kasi may shield generating capability, both Badang and even Harith. So that's gonna be the best option para dito sa Aurora na biglang pagliko sa kanilang hero composition. So X-Borg ang kanilang tinanggal dito. So there's a high chance nga na ganun yung mangyari. Magkakaroon pa sila ng isang makunat na XP. Post 5 yung kanilang Cho, tas jungle yung Baksha mo dito. So Ivang binan, Zask rather, Zask yung binan ng Team Falcons. They're not scared of sabihin na artillery mages. Parang they're hitting 2 birds onto the ban na tanggal tayo ng hero, pwedeng kasing gold itong Kimi, or pwedeng hindi nga pala, rather mid lane. And then, CC ban. With the CC ban, I think for Aurora dito, gusto nang kumuha ng Phobius doon sa kanilang XP lane para consistent na meron silang taga-front. And mataas kasi somehow yung healing na kayang gawin na sustain. Rather, pag ganun yung dalawang combo, kung titignan mo lahat ng mga previous games, ngayong playoffs, ang taas ng chance na pag meron kang Baksha, may kumukuha din ng Phobius kung hindi mo ilalagay sa XP lane. And knowing the Povius is still open dito, no?
But right now, ano pa ba yung cards dito for Coach Trevor to play for Caltisi Midnight? Probably Lucas, tapos force nila yung Valentina on the side of Aurora. Pwede pa rin naman bumalik sa mga normal junglers para kay Kyle Dizzy. Nandiyan pa naman yung mga Fredrin, pwede rin Ling, pero Glow yung pinakita. So Rome, Badang, again, open pa yung idea ng Esmeralda for Aurora if they want to take that route. Ang Yeah. tanong dito is ano yung role na bibigay para kay Kimi kasi parang okay na ilagay mo na sa gold lane to and then maybe take up a Faramis, I would say. Taking a look back, no? Parang you want something more explosive para sa mid lane mo. Kasi puro magic pala sila. Oo, pagka ganun, Mapipilitan talaga sila mag-pick up dito ng marksman onto the physical attack here. not unless, pero parang mahirap pala mag-arlot sila dito. Benedetta, Oo. hindi din masyadong advisable. Hirap ng buhay. Tsaka ang hirap pagkakatapat mo yung blue. Pero pwede sila yung maglo-Lucas. For this game, XP lane na yung Okay. Lucas. Tapos XP lane na yata nila dito. Not unless yung Lucas ay mapunta sa may XP lane. Tapos mid, mid Kimi. Ngayon naman, wala pang jungle yung side ng Team Falcons. Pwedeng Suyu. Kasi wala yung Hayabusa. Medyo mahirap na mag-leng just in case. Kasi pagbaba mo, ang daming pwede. And especially with the show na nga lang din. But here, para sa hero na lang ng Caltisi ang missing Midnight. I agree with the Suyo. At least meron kang multiple dashes para makalayo ka sa Baksha and Lucas. Ang problema dito is yung overwhelming damage up. Ay! Never mind. Lancelot! Okay, nung hindi natin binanggit, dito pala sa game na yun, lalabas. Hinihiling natin kanina yung Lancelot eh. Be careful what you wish for. Pero ngayon, what they're wishing is to extend this game, Chantel. To prolong this game on to a game number 5 if ever, man. But Team Falcons is 1 game win away. Ang ganda ng pagkakapick dito, honestly, nung Lancelot. Kasi kaya niya defend yung sarili niya, madali lang din kumuha dito ng objective. May iwasan niya rin yung backshot just in case. Kaya kung mapansin niya, legitimate game potential, very high for Team Falcons, even for the latter portions of the game. Pero hindi natin pwedeng i-disregard yung double na damage per second heroes ng side ng Aurora with Kimi and even Beatrix. And nakita na nga natin, Lucas is going to be on the hands of Edward. Right now, papasok mo tayo on to the final game na nga ba? Or may extend na series. Casters, pasok! 12 and 2. Dalawang beses lang natalo ang Aurora Gaming nung regular season. Pero ngayon, nandito na sila sa lower bracket in an elimination game against Team Falcons na hindi nakaisa sa kanila during the regular season. Pressure is on para sa Aurora Gaming. 2-0 ang score at isa na nga lang ang kailangan ng Falcons para kunin ang slot patungo sa lower bracket finals. At makikita naman natin na hindi naman ganun kabilis sa mga pangyayari unlike what we saw kanina. Yeah. Ang nakakatakot lang dito is Team Falcons once again controlling the tempo of the draft. Sumubok pa rin naman ang kupunan ng Aurora Gaming Yu! to punish that. Wow! Yu will go down. First blood to the hands of Yue. At wala ng counter kill na makukuha ang Falcons. I think this is best case scenario para sa Aurora Gaming na it is high pressure game na makakuha ng early kill si Yue. Possibly fast na Sky Piercer as well. Kailangan nila to. Yung movements ginagawa dito ng Aurora, it's telling us na alam nila malakas yung mid-game spike ng Team Falcons, pero pwede nilang gamitin yung tankiness ng Baksha sa jungle and also yung capability ng Kimi na maglaro ng maaga, mag-pressure ng mga lanes. And ang kinagandaan dito sa ginagawa ng Aurora is medyo maliit yung punish sa side ng Team Falcons kasi yung Lancelot, alam nila kung saan yung pathing. At yung pathing ng Lancelot, no, medyo makikita mo naman, as you said, especially with the punctures na hindi naman nagkakaroon ng iframe apart from that, I would say, Thorn Throws. 10 seconds bago magsimula ang ating pinakaunang pagong. May maliit na kalamangan yung retry siguro dito ng Lancelot dahil kung nakakalimutan lang ng viewers natin, isa rin sa mga kinakatukutan na combo yung Thorn Throws retry. OG yan. Sumusubok pa rin si Yue na kuhanin yung aggro against kay Flcn para pigilan yung level 4. Oh no, flicker burnt here for Doming kahit nakita niya yung Lancelot pero mukhang dahil nakita yung Lancelot doon sa baba. Aurora Gaming, libre nga ba ang magiging pagong na ito? And yes sir, I think this is turtle secured para sa Aurora Gaming pero flicker ay na-burn para kay Doming Kite. Nakita yung orange.
Oh, to invade ata dito. Ang gagawin dito ng Aurora. Nasa bottom side pa si Kyle TZ, pero ang ganda ng hatak na ginawa ng Team Falcons para hindi makuha ng Aurora yung jungle creeps dito ni Kyle TZ. Playing it safe, going for the green camp instead. Aurora Gaming nakanakaw pa rin naman sila plus the turtle. Overall, great start para sa Aurora Gaming. Meanwhile for Team Falcons, para bang tahimik muna sa simula katulad nung kaninang nakita natin sa kanila nung game number 2. Talagang minimize lang nila yung mga casualties na pwedeng mangyari doon sa early game na meron sila considering na nakalamang na yung Aurora. But then again, Aurora is forcing those pokes para tumagos kay Few. And what I love about the Aurora Gaming right now, Midnight, correct me if I'm wrong na lang, ang ganda na 4 yung flicker na meron sila sa larong ito. Yeah, ang dami nilang pantakas mula sa Glue, mula sa Zushin, even against, actually, dami ko na lahat, no? Meron silang pantakas sa lahat ng members dito ng Team Falcons. And they also have that raw damage if ever kailangan nilang lumaban kapag nagseset na yung mga heroes dito sa side ng Falcons. At napakatagal na rin pala nating hindi nakikita sa XP lane si Lucas, no? It's both a great pick for Edward at maganda na rin pang nakaw against Kyle TZ na napilitang mag-Lancelot. Kung babalikan natin yung history ni Kyle TZ na umiidolo kay Carl, isa si Lancelot sa mga signature pick. Traction Pulse, hindi tatama. Rekta, nice try para dito kay Kyle TZ. Sobrang ang daming ginagawa ng Aurora to a point na every single point on the map, sinusubukan talaga nilang i-cover. Oo, yung pressure na ginagawa ni Demon Knight dito, pati na rin ni Yue na lagi silang nakaabante sa jungle side ng Team Falcons. Effectively nabibigyan ng malaking espasyo dito si Demon Knight. At yun ang gusto mo, you know, if you're Aurora Gaming. Yes, this is an early power spike marksman in the hands of Dominkite. Pero kung hindi naman agad makakakuha ng items na magbibigay ng damage in the possible Reiner's Apathy or the Nibiru's Passion, kailangan talaga mabigyan muna ng spasyo dito si Dominkite bago gumawa ng aksyon ang Aurora Gaming as the second turtle of the game spawns at sisimulan na nga agad ito ng Aurora at mukhang libre na naman nilang Grabe. makukuha ito. Tinititigan lang ni Flap TZ habang kinukuha ng Aurora yung pagong para sa kanila. Tahimik ang bapor ng Team Falcons PH right now. Yeah, they opted to go for the trade kasi alam nila medyo mahihirapan sila labanan itong utility jungler ng Aurora. Bumangga. Andyan yung pader na nilabas ni Ogwen sa kanyang badang at na-punish sa NJ sa pagpasok sa loob mismo ng Torre. Demon Kite ay nasampahan pa ng Aray isang ko glue po. at hindi napapatakasin. Nandyan din na naman yung pader. Wait! Pero na-turn around pa ng Aurora. Mamatay pa rin naman si Demon Kite. Pero Yue and Dominkite to seal the deal and a double kill for Yue. Crucial overstep mula sa Team Falcons in the turnaround from Aurora Gaming. Snowball is real na para kay Yue. Alam mo, I was gonna say that dive from Aurora was unnecessary dito sa may bottom lane kasi punishable sila ng isang badang. Pero Wah! sobra din yung paglapit dito ng Falcons. Pero Renegade! It's the way of the dragon at nasipa si Kyle TC pero tinahi. Pinirmahan ng air ng TC Blade. Napakagandang pag-escape para doon sa Team Falcons. Mitigates the damage, but the damage has been done. Aurora Gaming dahil sa napakagandang mga rotations at counter-attacks. 2,000 na ang kanilang kalamangan as we enter the 6-minute mark. Ito yung masasabihan sila ng captain or ng coach nila na dapat nagre-relax lang kasi nakuha na nila yung punish nung na-lock in ni Ogwen yung members dito ng Aurora pero as you've said, they overstep their boundaries. Nandiyan na naman yung ultimate, the grab. May pader din, ilalabas si Ogwen. Si View naman, nakatutok lang ng kanyang lantern flare. And I guess wala pa rin mangyayari. It's still Renegade pressuring Kyle TZ doon sa kanyang orange buff. Nakakatakot din si Renny J kapag umaamba siya dahil alam mong anytime na kailangan niya ng angulo na Way of the Dragon, this is something na nilaro na talaga ni Renny J for the longest time as the last turtle of the game spawns. Yung huling 2 pagong ay nakuha lamang ng libre ng Aurora Gaming. Yes, there were trades coming in from Team Falcons, mostly on third ratings, pero nakakalamang na ng malaki ang Aurora Gaming at libre na naman ata ang pagong na ito. Another turtle take na pwedeng libre nga pero Kyle TZ sumubok. It's still Dominkite na makakuha nun. Flap TZ though, hindi na sumampa at pinigilan niya. Tumama yung shockwave mula kay Edward but no damage. Mag-aatrasa na ang Team Rora. Yeah, mid lane na lang yung next target nila dito. Gusto nilang kontrolin yung mapa.
right after taking the third turtle, sama-sama yung Team Falcons, nalilimitahan yung kanilang movements around the map, and Aurora, libreng-libre silang pumunta sa mga side lanes kasi ang laki ng pressure talaga kapag hindi kita dito ng Team Falcons yung back siya na rumorolyo. At grabe na rin yung pressure para sa Aurora Gaming. No? Again, this is an elimination game pero yung fundamentals nila, yung disiplina na nakikita natin sa larong ito, para bang hindi sila behind ng dalawang laro. And this is really good news if you are part of the Northern Lights. And for Team Falcons, puso pa naman, no? Pakiramdam ko isang magandang Lord Steal. Yun ang hinahanap natin sa kanila mamaya. Tsaka isa din yung magandang ginagawa ni Few, yung kanyang vision doon sa bushes. Alam naman natin, yung Lantern Flare, pag tumama at nabawasan siya ng mana, may tao doon. Yep. Talagang kailangan nila i-cover yung mga areas dito for the side of Team Falcons. Pero maganda rin yung ginagawa ni Yue. Every time na mag-objective sila, naka-ready yung traction pulse. Just in case na may lumapit dito na member ng Team Falcons. And lagi din naka-ready rin yung mga rolyo ni Demon Kite to either engage or kapag patapos na yung objective, ready na lumipat kagad ng side lane. At yun din pala yung gamit, no, ng Aurora Gaming doon kay Yue. Every time na may hanap silang laban, yung traction pulse yung nauuna. And as you said, Midnight, yung rolyo dito ni Demon Kite, pwede pa nga niya expend yung yung retry niya kung sakali may gusto talaga niyang habulin doon sa dulo. But that's not recommended, especially if nandyan naman yung Lord. Pero kung gusto mo na i-sure na may madidikitan, that's always a possibility here for Demon Kite. And the first major objective of the game ay malapit na nga lumabas. 15 seconds bago lumabas ang first Lord. At wala pa rin bumabagsak na torre sa mid lane. Teka lang, may target at si pa doon, si Ogwin! Binigyan agad, may conceal pa para humabol ang Team Aurora. Kaso nga lang mukhang yung Lord na lang ang next target. Ang ganda ng disiplina ng Aurora Gaming dito, Joshi. Nahanap nila yung target na gusto nila. Yes, the flicker was used from Renegade, pero ibig sabihin nito, forced yung 4v5 around this Lord area. May chance pa naman na humabol dito si Ogwen, pero ipo-burst na ata ito ng Aurora Gaming. Minamadali lang nila. Reset. Sumisipat, Demon Kite, Romolyo na, pero napigilan siya. Nandiyan pa naman si Kyle TZ na sumusubok sumilip, pero alam ni Rene Jason sa manggagaling. Full 5v5 na pwede nating makita for the first objective fight for the Lord. At mukhang tatahimik na naman ang ating Land of Dawn. Walang gustong mag-risk sa napaka-importanting larong ito. Yan, hindi na ganun kalaki yung death ni Ogwen para sa side ng Team Falcons. Even though it's still a mistake na ang lalim ng tawid nung badang na wala nag-check nung dot push na yun. But still, nandito pa rin naman sila sa harap ng Lord Pit. Wala pa naman nangyayari from the side of Aurora. Control ni TZ opposite lane. Pero that means wala na naman yung jungler. Gagawa na sila ng play in the way of the Dragon is there. And Ogwin na naman ang unang mawawala. And Edward na pa-unleash the beast para i-zone yung mga members ng Team Falcon sa likuran. Nasampahan pa si Yue. Kaso nga lang yung damage ay sapat para patayin mismo si Flap. TZ, now 2 members down for the Falcons. That is such an impressive combo at mukhang si Few na ata ang isusunod nila. Nandiyan naman ang Crimson Beacon at mukhang si Rene J ay maiilawad pa. Edward, napalipad kayo si Rene J. Pasok na with the Phantom Execution. Summon Force na gamit na Rene. Ay! Super Marco is down! Isama na si Few and unstoppable na si Yue! At si Kyle TZ na lang susubok na kumuha ng pangarap para ma-steal yung Lord and Good 18 attempt. K HP. Thornrose once more. Back Wow! execution. Bang! Bang! Kaso nga lang di enough yung damage niya para hiwain ang mga kalaban. Pero yung bala ni Yue ay nandyan. Kyle TZ papasok pa rin Thornrose! Nakadalawa pang with a puncture! And what a turnaround mula sa Falcons! Ito na naman yung kaninang lugi ay lamang kanila pa nga mapupunta yung Lord. The young Phenom pinirmahan ang Lord ng Aurora. Naka-4 na reset, 4 na dash para manakaw ang chance mula sa Northern Lights. Pinag-usapan natin to kanina, isang magandang Lord Steal. Pero sabi ni Kyle TZ, hindi lang Lord Steal ang ibibigay namin, kundi panalong team fight din. Sobrang lupit nung ginawa ni Kyle TZ doon, napa-appear si Ogwen. Binitawan niya yung cellphone niya para i-appear yung jungler. Kasi ang ganda ng bawi, ang ganda ng call ng Aurora. Nakita nila si Kyle TZ sa may bottom lane, nag-turn kagad, classic Lord dance call. Kaso ang problema, bawal mo talagang i-force yung Lord kapag hindi mo nakikita yung jungle. And ang daming iniiwasan ni Kyle TZ, ang dami niyang dinasyan. And dahil nakabase yung laro dito ng Aurora na hindi nila pwedeng gawin yun, ang dami niyang nabibiling oras para sa Team Aray ko Falcons. po! Nahatak na traction pulse si Few. At may sipa pa naman Wow! mula kay Rene J. Si Flap TZ na naman yung magiging target na. Pa-split-split na. At aalis pa na Super Marco ay sumayaw sa gilid at hindi siya nakapansin. And Shockwave Blast, not enough para patayin si Few. That was a great engage mula kay Rene J. Pero saan nadali ang Aurora? Ang kulang yung, alam mo parang yung commitment nila medyo kapos. Lalo pat glue din, yung sinusubukan nilang patayin.
nung pumasok dito si Kyle TZ, nasaktan din sila nung Thorn Rose kaya hindi sila makapagpita sobra-sobra and may summon force pa si Super Marco. Wait a minute. Medyo malalim ang ginagawa dito ng Team Falcons pero mukhang hindi na nila itutuloy pa. Kanina ay lamang na ang Aurora Gaming. Almost a 4,000 gold lead. But because of one Lord fight, nagbago ang lahat para sa Aurora. Ang dami pang ang moments doon na pwede mong ibigay sana sa Aurora. Tumama yung back shield unity kaya namatay si Super Marco kanina. And Team Falcons, again, it's just that Lord Steal from Kyle TZ na nagpabago ng swing ng game. And makikita natin dito, no, great engage coming in from Ogwen. Easy thorn throws mula dito kay Kyle TZ. And just like that, lamang na ang Team Falcons. Aurora on the defensive right now. Kailangan nila makuha yung mga jungle nila. Kailangan madepensahan ang mga tore. If you are Aurora Gaming Midnight, ano pa ba yung natitirang pwede mong gawin to claim back yung nawala? Kailangan na either ma-force nila yung Purify dito ni Super Marco or makahanap sila ng pick-off sa opposite lane. I don't think Team Falcons will try to get control dun sa kabilang lane na if makukuha ng Aurora slow push. Kaso ang problema nila, Omi, sila yung nauna sa slow push. Hawak nila yung left side. So for Aurora, hindi rin nila pwede basta-basta iangat to kasi pwede silang habulin ng Team Falcons. And this is such a terrible state to be in if you're Aurora Gaming. Napakaganda na ng disiplina nila kanina. The snowball was already there para dito kay Yue. 3 kills, 3-0 simula ng larong ito. Pero nabaligtad pa rin ng Team Falcons with that Lord fight. May chance pa rin naman nata ang Aurora Gaming. Kung mababaliktad nila muli in a Lord fight as well, pwede pang mabuhay ang Aurora Gaming sa seryeng ito. Okay, Falcons ang nagsimula ngayon ng Lord pressure pero nakabuo yung slow push ng Aurora sa may top lane. Ito yung kinagandahan ng lineup nila, dalawa yung marksman. Pwede nila i-cover yung magkabilang side and hindi basta-basta magde-decide ang Team Falcons. Pero sinimulan na naman ni Kyle TZ pabalik. Uy, ganda ng hawak ni Rene J, ha? Si Ronnie J nakapwesto doon sa may bandang dulong dadaanan ni Kyle TZ. Pero ni long walk na rin eh. Oh, long walk siya eh. Disiplina talaga para dito kay Kyle TZ despite having the chance to go in for, I would say, shorter route. Ay ginawang pa rin ang paraan para tumakas at maging safe doon sa may bandang likod. Traction Pulse doesn't land on few. Kung tumama yon siguro Purify could have been burnt. Pero Rene J ngayon makakatakas naman with legit kondo at kontrolado na ng Team Falcons ang Lord area, ang river around that Lord. Ito na naman ang minigame. Yung top lane ay hindi naka-slow push. May pupunta na naman dyan. Pero pwede mag-decide ang Aurora dito. Pwedeng bilisan nila yung kanilang movements. Ito na yung conceal! Papasok pa si Renny J! Yan nandiyan yung Jet Kondo with the Way of the Dragon. Kaso si Flcn naging target pero nandun yung follow-up damage. Edward is there with the Shockwave Blast kay Super Marco yung target. And si Renny J nga lang ay nasampahan pa. Pero may traction pulse! At nakuha nila si Ogwen. Kaso nga lang si Yue na paggamit na ng Wind of Nature. Tatahi pa ba si Kyle TZ? Nandyan nga lang si Doming Kite para patayin si Kyle! Bang! Andyan yung mga balang ibabato ni Doming Kite na si Kyle TZ nga No lang. way! No way! Susubok din. Masakit na yung damage ng Bayat. Oh! And Super Marco, siya ang magiging sagot. At sa crucial na 2v2, nakalamang pa rin ang Team Falcons. Wind of Nature was there to protect himself from Kyle TZ pero walang lulusot doon sa damage ni Super Makmak. Ang ganda nung attempt sa outplay eh. Yung phantom execution ginamit sa bush. Akala niya nandun yung Beatrix. So lumayo muna si Doming Kite. Pero nang nagamit niya yung Thorn Rose, ginamit yung Wind of Nature, nag-flicker sa tabi ng Lancelot. Pero naka-cover si Super Marco. Tumama yung combo ng Harit kaya namatay kagad yung Beatrix. Ibang klaseng may kruhan na at another Lord setup mula dito sa Team Falcons. Demon Kite nandun sa may vicinity. Half HP on this Lord. Kyle TZ versus Demon Kite. It's Retribution battle! Retribution! Kanina mapupuntahin, it's on! Kyle TZ! Tapos biglang matras palayo. Edward is down as well. Demon Kite ang isusunod. Tatlong ilaw na lang ang natitirang nakasilay para sa Aurora pero 5 Falcons pa ang pwedeng sumabay. 30 Laglagan. seconds. 30 seconds to midnight. Laglagan ang usapan dito. Lower bracket is real. Team Falcons and Aurora Gaming at yung Lord nandito na sa taas. Hinihintay na lang nila. They have the setup. Tri-lanes yung hawak dito ng Team Falcons. Pwede nilang pasukin yung base ng Aurora. Another conceal na ipapakita ni Ogwen. Taas ay tapos na. Gitna ay bagsak na. Ngayon pwede nang diretsohin ang base. May summon force pa pero si LJ ay tumumba. Muling lilipad ng matayog at mataas. Falcons are here.
ang gapang ng Team Falcons Philippines ay tutuloy patungong lower bracket finals. Another sweep for the night. Team Falcons eliminates Rora Gaming. One crucial play from the young Phenom na delay yung laro ng Aurora. Nakahanap si Ogwen ng set. And after that, pinatay nila ang ilaw ng Aurora. The second seed of the regular season, 12-2. Ang daming expectations, ang daming doubts, pero pinatunayan nila during the regular season na isa sila sa mga pinakamalakas na teams na pwedeng mapanood sa MPL Philippines. Ang kanilang playoffs run ay nagsimula sa isang shaky start against Onyx Philippines. 5 laro ang kanilang nilaro against Onyx in the upper bracket. At sa pagbagsak sa lower bracket, sino bang mag-e-expect na matatapos ito in a 3-0 against Falcons? GG, well played muna para sa Aurora Gaming. And this is the end of their journey. Sa ngayon ay kakausapin natin ang Aurora Gaming at Falcons na rin kasama ang ating hosts. Gentlemen, this may have been your last match for the season, but always take note of the Roras that have continued to support you all the way. Managed to keep your head high. Renege, being the captain of this team, I'm sure there's a lot of learnings from this season. Anong masasabi mo sa lahat ng mga sumuporta sa Aurora right from the start? Siguro sa lahat ng Aurora, sorry natalo kami. Pero yun, binigay namin lahat ng best namin dito. Sadyang, siguro hindi talaga para sa amin tong season na to. Pero babawi kami next season, mas malakas kami next season. A valiant effort once again. Please give it up for Aurora Gaming! Aurora has given us a valiant fight, but the victors in the end are Team Falcons! Gentlemen, Yes, Kyle. congratulations. Ikaw ang una, Kyle. You know what, Odin? Go ahead. Kyle DZ, coming off from a lose noong nakaraang araw, ngayon ay naka 3-0 sweep kayo. Does being in the lower bracket change the way you approach the game? Nung napunta ba kayo sa lower bracket, did that motivate you even more para sa labang ito? Yes po. Pinaka-na-motivate talaga po namin yung yung 2% na sa amin, na prediction. And po yung You know what? Pag-usapan natin yan, Odin. They were talking about the 2% na prediction sa kanila. Flap TC, I saw you. These are part of the 2% na naniniwala sa inyo right from the start. You even shared that. Diba? What do you think of the 2%? And anong masasabi mo to the 98% of the people who don't think you're gonna win? Sa tingin ko po, naging advantage siya sa amin kasi parang naging underdog ulit kami. At alam namin sa sarili namin na yung 2% na bumoto is parang solid fans din namin. Kaya ayaw namin silang i-let down. Kaya mas ginagalingan pa namin lalo. Thus proving it. Nasaan ang fans ng Team Falcons? Odin, they don't seem like 2% to me at all. Tama ka dyan, Hans. And nakikita ko ngayon kay Flap TZ na sobrang humble niya after this match. Flap, ano sa tingin nyo yung naging susi nyo para manalo dito sa match na to against Aurora? Sa tingin ko kaya kami nanalo kasi hindi kami tumitingin sa past. Parang natalo kami, may chance pa, laban lang. Walang susuko. I know we're not talking about, the past because that was yesterday. But few, gusto ko namang malaman more from the captain himself. Few, we're talking about not only the grand finals but also the MSC Insights
you're going up against a team na nakasama nyo sa MSC EWC last year. Talk to us about, this rivalry that you've had together with Carl Tizzy and the rest of TLPH. Is this some sort of familiarity na makakaharap nyo na naman sila ulit? Opo. Pero sayang lang din talaga eh. Kasi parang napag-usapan namin na pangako namin sa isa't isa na kami mag-MSC ulit. Kaso ayun, isa lang talaga kailangan lumusot ngayon. What's gonna be the difference from this point on compared sa naging laban nyo nung isang araw? Feeling ko mas pagbubutihan namin i-close yung series kung sakali makalamang ulit kami. Kasi naramdaman na namin paano ma-reverse sweep, sobrang sakit eh. Few, may laban pa kayo bukas. Napakaraming games na yung pinagdaanan nyo simula nung nag-start ang play-ins at plus yung games pa ngayon. How can you ensure na may energy pa kayo lalo na at hanggang game 7 ang laban nyo bukas? Siguro reset lang din agad kami. Tapos late pa naman yung yung match bukas eh. So mas makakapagpahinga kami ng maayos. And I'm really sure, Hans, na nandito rin ang mga sumusuporta sa kanila Oh, para for sure. magbigay sa kanila ng energy. Ano ba yung gusto nyo sabihin ngayon sa lahat ng Team Falcons na nanonood? Si Ogwen. Sa lahat ng fans na sumusuporta sa amin, maraming salamat. Magpapahinga lang ulit kami mamaya. Tapos, yung mga ka-2% gang natin dyan, chill lang kayo. Mahaba pa yung tatahakin natin. And just like what Flap TZ said, mga ka-2%, chill lang kayo. May laban pa sila bukas. Once again, your winners, Team Falcons! You may now take your walk of victory. And with that sweep of a match, you may now take your bow. Odin, it doesn't matter to them whether it's 2%, they have acknowledged that they're the underdogs of the season. That was a very decisive match para sa Team Falcons at hindi pa tapos ang kanilang laban dahil bukas ay may kakaharapin pa sila para sa lower bracket finals. There's a lot of things to talk about this game number 3. So why don't we throw it back to our panel to discuss everything that has happened? Isa, dalawa. 2% naniwala. Alam ko marami ang nagbubunyi talaga ngayon. Hindi ako prepared sa ano mo na yun, ha? Sa intro na yun. Akala ko tatatlo ka. Kasi isa, dalawa, tatlong team na lang ang natitira para sa ating day 3 of the playoffs. At may banat pa ako dyan. Sige, It's going sige. to be 3-game wins para sa Team Falcons. It's going to be a sweep. At kilalanin natin ang ating Game 3 MVP. It's going to be Kyle Tizzy with his Lancelot. Lancelot is indeed back sa mga options ng assassin na heroes na pwedeng gamitin. But definitely for Kyle TZ, siya ang naging bida doon sa highlight play or probably yung turning point ng ating naging laban. Almost unstoppable kasi yung sinabi nating damage per second heroes with the Kimi and even Moscow dito ng side ng Aurora. Na-checkan nila yung early game, na-checkan nila dito yung mid game, but it came to a point na ang sakit na ng damage dito ni Kyle TZ. Kaya nagdire-diretso na. Tsaka ano ko siya, hindi lang basta na-checkan, pinirmahan niya with the Thorn Rose. Oo, tsaka yung pirma niya may kulwit eh. Oo, mahabang pirma to, but definitely one sign for the books here para sa Team Falcons. Pero let's dive in deeper dito sa ating MVP highlights. Nung una talaga, marami nag-react na sobrang kunat, ang hirap patayin ng Aurora, and an early double kill pa for you and even Doming Kite. Oo, tsaka ang dami mga moments talaga na nanalo yung Aurora sa teamfight. Ang ganda-ganda talaga ng early nila. At to be fair, sobrang ganda ng early nila. Kung hindi nangyari talaga yung teamfight na yon, most probably ay hindi nangyari or hindi mababaliktad yung laban. Kasi ano ko tatagal sa teamfight? Ito yun eh, oh. Ayan, yung teamfight. So there was a shutdown pala for Kyle TZ. So ang ganda-ganda nung naging setup nila at that point. I think after nun lumamang agad yung side ng Team Falcons, even si Flap TC dito ay nasasaktan din. Pero mas masakit kasi naging damage. Ayan. In this specific instance, dito yung medyo napawow din yung casters natin with a very smart move for Kyle TZ and as well as taking
big objectives such as the Lord, dun siya bumawi. Oh, grabe pala yung naging may kruhan doon. Parang pati yung terrain na, ay gamit na gamit. Even yung pwesto sa mapa has been considered. All in all, Team Falcons dito, it's more of the micro na part ng game. Tapos after nun, hindi naman nila pinabayaan yung macro. So naging maganda yung trajectory ng game for them. Again, because of the macro na solid pa rin naman. But at the end of the day, or sa latter portions of the game, yung micro naman, yung nag-excel sa kanila. And we could see that for the hero composition din ng both, meant din kasi na medyo matagal pa bago mag-scale yung Harith. For Aurora dito, meant naman na pang early game. Talagang finorce nila na magkaroon agad ng kills si Yue. Magkaroon agad dito ng damage si Doming Kite. Kaya kung mapapansin mo, since you have Demon Kite as the Baksha and Rene J as the Cho, talagang dumediretso sila or pino-force nila yung pinaka-team fight doon sa umpisa ng laban. But it came to a point na nagkaroon na nga dito ng Blade Armor, and all in all, we could see that majority of the objectives early game were on Aurora's hands. But because of the delay at nakuha pa nga yung Lord, because of that shutdown kill doon sa mga heroes na sinabi nating may damage for the side of Aurora, ay nakakuha pa diretso ng Lord. As long as they've got the shutdown that they need, doon talaga nag-crumble down, of course, yung offense kanina ng Aurora. And you've talked about the terrain being used by CalTZ. A very smart move. And Chantel, kung yung iba yun, nagpapanik na yun. But for them, even with Super Marcos assistance, di ba, grabe yung naging combination nila doon. Alam kasi nila na parang it's now or never. Kailangan nila talaga nga masil yung team fight na yon. Kailangan madiretso. Ito yung sinabi natin, macro portions of the game na secure dito ng side ng Team Falcons kasi ang BPI reach game pa rin natin is gonna be CalTZ with 184 gold per minute. But definitely, the care of this game is Doming Kite. Again, because of the damage per second, paratrat kasi yung pinaka-damage output niya. Yeah, and nakita naman natin, nag-reflect yun heavily dito sa laban natin. Pero kung dito lang naman yung pagbabasihan natin, you mentioned the macro, but it's really important after the macro, i-follow up mo ng micro. They go hand in hand kasi to retain the balance. Oh, kaya dito, parang regardless sa kanila, as long as they're able to somehow maintain yung pinaka mga factors na kailangan nila makuha, it was a lot easier for them. Parang oras lang ang kinailangan nila para lumabas yung tunay na damage ng mga heroes na, and it is actually a great skill inside the game na you're able to pull off something like that. Tsaka first time ko makakita ng player bumitaw sa cellphone para apiran si CalTZ dahil sa nangyari, di ba? So that's the reaction talaga, real time na nakikita natin sa Championship Arena. Pero Chantal, tell us further kung ano pa nga ba yung timeline na kailangan natin bantayan sa laban na to. Speaking of timeline, guys, again, ito yung nangyari para sa ating grabe! Para siyang DNA chromosome. Oo. Kasi di ba naisip pa natin yun? Pero kasi ganun yung naging story ng laban natin. For Aurora, early parts of the game, sila talagang lumamang para dito sa ating laban. Pero nagkaroon ng difference para dito sa ating game. At around, ano ba to? 6 minutes. 6 minutes nung laban natin, ang nakuha na objective doon is may nakuha kang tore-tore. Pero kasi, ito yung mga moments na sinasabi natin yung micro na, or macro macro ng laban natin. Yung 6 minutes na yan. Kasi regardless kung nagdedire-diretso sa teamfight yung Aurora, nakakakuha naman on other sides of the map yung side ng Team Falcons dito. So, early game, again, was on the hands of Aurora, but for Team Falcons naman dito, inunti-unti lang nila napalitin yung mapa dito ng kalaban nila. Kaya nagkaroon tayo ng biglang swoosh. So meron din tayong team fight kanina again because of the shutdown sa Macto pa kay CalTZ na punta. So mas bumaliktad na yung ating laban. So regardless kasi kung gaano kalaking kalamangan, but if there is a shutdown gold, tapos sumakto pa na dito napunta sa pinaka-damager na nila, isa sa mga damagers for Falcons, naging madali for them to execute and take all other objectives around the map. So may mga instances din tayo dito for Aurora na pwede sana sila makatakas, pero kasi yung pinaka-innate na kayang gawin ng isang Lancelot is pasubsob talaga, padiretso. So kaya dito sa naging items din natin, very fixated talaga yung mga heroes natin, mga players natin on what they need for the game. So you have the Radiant Armor for the Magkairas as expected kasi meron ka katapat na Jushin, meron ka ding katapat dito na glue, and also even yung Harith na pang-poke later on. Then came the Antikiras para pang-counter sana around 10 na almost 12 minutes ng game natin.
Pero unti-unti ko sing kinukuha dito ni Kyle Kizzy. Parang unti-unti niya binibuild up yung items na kinailangan niya. After ng War Axe, nag-build din siya dito ng Hunter Strike. Then goes the Malefic Roar. So para dito sa Team Falcons, ito yung sinabi natin na term kanina na oras lang ang kinailangan nila para makuha yung mga items na kinailangan. Kasi nagkaroon ka na rin ng Blade Armor pagdating doon sa may duel. And for Flcn also, nagkaroon pa ng Twilight Armor, pero meron na rin siyang Blade Armor. So yung mataas na damage dito, na susustain niya na, and at the same time, meron pang reflect. Dalawa yung pwede pag-reflectan doon. So habang na nagre-reflect, parang dumediretso na siya. Pero syempre, pag-usapan natin yung pinaka naging team fight din natin na I think was breathtaking para doon sa ating naging laban. So papanoorin natin yung isang clip. So ayan, yung nangyari kanina na sinabi natin na turning point. So naging mahaba yung team fight natin. Akala natin makakatakas na the rest of the players or makukuha na siya ng Aurora, right? Pero nagkaroon ng pagpasok. So okay, babalik natin siya saglit Oh, grabe naman talaga. para maano natin, just in case. Ibalik natin saglit, ibalik natin. Pause, wait. Tapos, Kumbaga, ito yung pinaka-highlight talaga ng Yes. match na nakapagpaiba ng storya. i-zoom lang natin siya. Kasi at this point, Apat yan, Chantel, di ba? Lumalaban sila sa Oo. apat. tapos diretso, papasok. Basta yun, nakita natin yung ano natin kanina, yung pinaka naging play natin. So yun yung sinabi nating turning point kasi at this point, ilang players to? Apat. Apat na players na nakapasok dyan. Tapos dahil doon sa naging play na yon, naging maganda for them. Saka, ilan yung kinailangan, Chantel, na player para ibahin yung resulta? Dalawa. Ayan na naman tayo sa 2%. 2%, tapos meron ka pang shutdown. So yep, that was a turning point, around 10 minutes and 16 minutes for that game. And I think for Team Falcons, yun yung pinaka naging strength nila. Alam na nila na kaya nang pumatay anytime soon ni Kyle Kizzy kasi pasulong yung hero niya. And with that, nakita nga natin sa DNA nila ang kanilang dugong palaban na nailaban, still surviving another day. Secured na ang ating two teams para sa lower bracket finals bukas. Nag-aantay na ang TLPH na kung saan may konting shoutout sila Q. Na-expect nila sila daw, dalawa magtatapas sa finals, pero sa lower bracket pala. Pero to learn further kung ano nga ba mga shot goals dito ng ating mga players, pakinggan muna natin ang ating Infinix mic check. Walang player to ah. Low earth. Gila nga, may player pa ako. Ready boy? Okay. Dalawa oh. Sige lang. Doon namin si Lucas pre. Tuwa mo na, Lucas. Eto pa. Harap na boy, sarap na. Pero ba yung tinaka-preheat ba ya? Tara na player game. Kimi. Try nyo Kimi muna. Kimi. Kaya pa? Sabay kayo. Tara. Baya. Bangga ka na. Paling kalard. Stang ko boys. Kalard. Ayun ako. Kaya Back siya. Nice. Para dad. Ay ba tower lock, Mark? Bea boy, nahuli ko. Tower lock. Grabe rin talaga yung naging call doon. Imagine up until the very end, walang bumitaw, walang tumayo agad. And for Team Falcons, securing the lower bracket finals means 3-0 na nga yung naging ending nating match number 2. Tsaka na dito for Team Falcons, ramdam mo talaga na nandun yung authoritative na voice na alam nila yung gagawin, alam nila yung kung sinong susundin, but at the same time nagkaroon ng unison. Pagdating sa dulo na kabisado naman nila yung isa't isa, ito yung kailangan natin gawin para manalo and sila ang isa sa mga pwede pang kumuha ng chance to be part of EWC. Kumbaga, malapit na yung season nila doon. 'Di ba? Unti-unti na nga natutupad ang pangarap and we are down to the 3 teams at isang spot para sa MSC. But talking about MSC, guys, by the way, eto ang CFU Gaming will be the representative, ng kanilang region. Oo, so CFU Gaming, nagsimula sila ng new era for Cambodia last season after representing the region during M6. Ngayon, makukontinue nila kasi na-depensa nila yung kanilang titulo and at the same time,
they will represent again their region at MSC at EWC 25. And looking at the most played hero, Chantel, pagdating sa Philippine meta, ay pasok na pasok din di ba? Mataas-taas sa mga win rate, especially with the Suyo and even Jushin. Lahat pala banggitin ko na, Hylos Badang, and the Moscow as well. Ang interesting nito, no, 7-1 yung win-loss record for Badang and 6-1 naman para dito sa Moscow. So napakaganda nito para sa side ng MPL Cambodia kasi we could see that they are slowly emerging din as a region wherein yung meta nila is somehow also the meta for more competitive na mga regions. Kung kaya naman, see you at MSC at EWC 25 CFU Gaming. Ito nga ang ating naging MPL Cambodia Season 8 champion. And to learn further tungkol sa CFU Gaming, makakasama natin ng isang MPL Cambodia talent. Kamusta MPL PH? My name is Lee Ching. I am the caster for MPL KH. Today I wanted to tell you guys what's happened in MPL KH Season 8 playoff. In MPL KH Season 8 playoff, we saw some Mobile Legends bang bang action which culminating in CFU Gaming being the crown champion. Not only they are the crown champion, but they are the back-to-back champion as well. CFU Gaming ultimately defeat Team Mac in the grand final with a 4-1 victory to claim the championship and also a spot in MSC 2025 at Esports World Cup as well. Some of you guys might have seen the potential of CFU Gaming back at M6 World Championship. They almost beat Selangor Red Giant, but they were unlucky because innocent happened. But I think this time they will prove they're right, and also last time they were lacking of experience, but this time they will prove themselves. For me personally, I think that CFU Gaming is the dominant back-to-back champion, entering this MSC as Cambodia's strongest and most confident representative. I think that they are a really well-deserved champion for the MPL KX Season 8. Despite having some hiccup in the regular season, losing to Galaxy Legend 2-1, but in the playoff it is a different story because they almost completely sweep everyone in the playoff bracket. For me, the standout player would be the team itself because I cannot determine the standout player because CFU Gaming they always play as a team, and also if one member fails to deliver, another will always deliver. But I wanted to shout out for Oppi and also Boxy as well because some of you might have known them. They are really strong. If I were to choose which team for MPL PH side is likened to CFU Gaming, I would say it could be Onyx PH or Team Liquid PH because they both are one of my favorite team, and also they are really strong, they are really capable, always consistent, and also always humble as well. So yeah, that's it. And to MPL PH fan and also Mobile Legends fan across the world, don't ever forget to catch up. MPL PH playoff happening right now. You can go to MPL PH Facebook page, YouTube, or any other social media to catch up MPL PH right now. For more MSC 2025 at Esports World Cup's content, and also right now I really want to know that which two teams will be representing the Philippines for MSC 2025 at Esports World Cup. So I think that's it for me for today, and also thank MPL PH for having me. Thanks to MPL PH fan as well. I hope we meet again real soon, and also bye bye right now. See you. Bye bye. Grabe no, in-depth history yung natutunan natin about CFU Gaming. At grabe din yung supportan niya pati Bok. Sino kaya sa mga casters natin? Dahil dalawa yung representative, dalawa silang kailangan magkulay ng Bok. Depende sa kulay ng team na makakapasok as a representative. Sino kaya, no? Parang feeling ko si Ingan yung kayang gumawa nun if ever. Kaya nga, sino kaya maghahatid daw ng malupitan na color dyan sa kanilang mga buhok? Pero hatid ang mas magandang bukas, PPI empowers Pinoy gamers with next-level banking solutions to help you level up in life. Digital deposit accounts, insurance, investments, loans, at iba pa. So simulan mo na mag-ipon para mas epic ang bukas. Mag-open na ng hashtag Save Up Account today via the BPI app. Kailangan nyo lang is one ID,
5 minutes, may account ka na, mas epic na bukas, buksan sa BPI. At unti-unti na nga nabubuksan din ang mga final spots para sa ating Grand Finals. Pero mga ka-ML, we have an epic news for you sa Vibe app. Pwede ka na magbayad via QR, bayaran ng bills, magpadala ng funds, at mag-claim ng rewards. Pero lahat ng yan pwede sa Vibe. At syempre, teka lang, kasi meron pang epic bonus. Kapag nag-sign up ka, may chance kang magkaroon at manalo ng 1,250 MLBB Diamonds. Oo, diamonds, pang skin, pang upgrade, at pang flex. So ano pang hinihintay mo? Join the Vibe and download na today. Mas epic na bukas, buksan sa BPI. At nabuksan na nga lang din ang ilan pang mga representative ng ibang regions katulad nga ng CFU Gaming na makikita rin natin sa MSC at EWC 25. At ito na nga, by the way, ang ating updated na playoffs bracket ngayong playoffs natin. Day number 3 nagtapos onto 2 sweep Chantel. At yung isa ay magpapaalam na nga lang din muna sa kalambid for the MSC habang dito naman ang Falcons move forward sa ating lower bracket finals. So magkakaroon tayo ulit ng ating rematch from a match 4 ng best of 5 kahapon. So May 31, best of 7 naman ang ating magiging laban bukas. So it's again a Team Liquid Philippines versus Team Falcons. Pero dahil sa sweep naman ng Onyx Philippines kanina against TLPH, sila na nga nakapag-secure ng kanilang slot sa MC and at the same time, isa na sila sa ating grand finalists. They are officially waiting na nga lang din sa kung sino nga ba ang mananalo sa ating best of 7 lower bracket finals. Ayan na, pwede na yung mga Game 7 predictions. So guys, tapos na tayo sa mga best of 5. Oo nga, parang naubos lahat ng pang-stretch ng series nung day 1 at saka ng day 2. Pero ang pinaka-madidiscover natin dito ay yung mga teams, parang patagal ng patagal yung ating mga nagiging laban, parang mas nagiging factor na dito yung pagod, nagiging factor na rin dito kung paano mag-a-adjust. At ito, isang malaking factor din to kung bakit buhay na buhay ang ating community during this MPL Philippines playoffs is the Fansik Laban. Oo, yung mga super fans natin dyan, especially dito sa Fansik Laban, nasa playoffs na rin sila. Na by the way, ang move forward niya after the semifinals is the Phoenix Army na nga lang din. And the next up is the Battle of the Cavalry and Kabarangay. May magcha-champion din dyan. And balita ko ang ginagamit nila is ang ating official tournament phone din. Kaya feel na feel nila maging pro player. Tsaka ano lang to kwento ko lang sa inyo yung Kabarangay, parang napadaan kasi ako one time tapos sila yung may laban. Tapos pagkakita ko, bakit parang kamukha ni Ryota, yung mga ni Kuya Atoy R, parang naglalaro. Yung pala yung mga kapatid niya, pinsan niya, yung tropa niya, yung normally na natin, na i-interview din during MPL nung dito pa siya naglalaro. Minsan dyan din nag-i-start yung Dreams, magpipinsa. Sila Ogwen, ayan, perfect example na nga lang sila Pandora. And this is why very important na nga lang din na de-develop yung connections. And of course, yung camaraderie ng ating mga super fans. We really do appreciate yung mga sumusuporta, sumasali sa ating Fansik Laban. But that is it for our matches for today. Muli, kami ang mga nakasama nyo dito sa panels natin. My name is Athena and together with si Ate Mo Chantel. Tungo na muna tayo sa ating main stage with our hosts. After 3 days of the playoffs, we now have our first grand finalist. It's the Super Fam of Onyx Philippines. Sila rin ang unang magiging representatives ng Pilipinas sa darating na MSC at EWC 2025. This is the most awaited return of Kelra to the MSC stage. You know, the question that remains is whether or not they will be able to achieve back-to-back championships, or will someone else from the lower bracket swipe it away from them? Especially after Team Falcons' decisive win, rising from their setback and now on their way to the lower bracket finals to face Team Liquid Philippines. This is going to be another edition of the Clash of the Titans of MLBB. You know, and in spite of the defeat that was encountered by Aurora Gaming, they have mustered their courage and gave us an immense amount of growth for this season. And hopefully, they will come back even stronger. It is going to be a story of praises and goodbyes in the next few days dahil ganyan talaga ang mga aksyon
Lalo na kung ang pinaglalabanan ay ang pagiging immortal. Kaya sama-sama pa rin tayo bukas para tunghayan ang panibagong laban na naman dito lamang sa MPL Philippines Season 15, The Playoffs. Muli, ako si Hans Galeria. And this is your very own Odin. Sabay-sabay muli nating tunghayan ang Lakas ng Pinas! We'll see you guys tomorrow.